what's up mga kauray? Kumusta kayo dyan? Panigong araw na naman, panibagong vlog. Vlog natin ngayon, smoke pilching tayo ng trip. Pupunta muna tayo ng Pindang. Doon tayo smoke pilching. Yan. Hindi pa eh. Basta para usok. Tresi na kami. Gorgon. Punta kami ng Indang. Mga bayari ng Tracy. Kapitolyo ng Tracy. Ako tapos na. Tracy bayan na tayo. Mga kauray, nandito na tayo sa Korean Hospital. Korean Hospital, dito na tayo mga kauray. Paindang na tayo. Yan. Doon nga, talo ka yung kakain. Makapakuloy. Kaya ang kakain.
Babalik ko pa rin. Ito na lang sa Maniswela. Bayan na yun, di ba? Bayan. Diyan ako lumiko dati. Di ba? Yung ano? Ang galing dito. Tayo yung dumaan eh. Ito pa ng terminal. Natawagan niya sila. Diyan ako naman dati. Eh pagbalik natin, doon tayo dadaan yan. Doon natin na nakapunta roon. One pala yun? 1 meter dito. Hindi doon? Kaya ka nag-drive at tanong una. Di ba? Pauwi na yata tayo noon. Langsung kakit. Hindi pumunta to eh. Doon na yata yun ah. Ay, wala yata ito dito. Yung nga yun eh. Ha? Papuntang bayan yun eh. Pumunta. May pumunta na to.
yun. Nalaggas. Palengke. Di ba doon, palengke? Yata eh. Kasi hinaalala ko to, diretso lang tayo dun sa 7-Eleven na yun eh. Ayun nga. Doon nga. Hmm? Doon pa yata eh. Kaya lang, magano ka ng yuturan. Katanong tayo. Doon na nga yun, yung punta doon. Di ba niladaanan yung ano na yun? Highway nga yun. Oo nga yun. Doon nga. Balik lang tayo. Yan na nga natin likod niyan. Tira! Ano? Saan? Ito may bumpiro daw, kanto. Ito? Kanan. Ang kanan pa. Kung ako lang mag-isa pala, di ko rin ba ano? Bumpiro ba yan? Di ko. Sa kanan o. Kanan. Palengke eh. Kanan tayo bumpiro. Ano, mampas na tayo. Bumpiro ba to? Yan. Ito naman. Mamagpas tayo. Tumpok lang, tumpok. Ha? Tutumbok daw natin yun eh. Dito na kami sa ano, mission testing. Hintayin lang kami, kapila kami rito. Alright, tapos na kami, pauwi na kami. Bumalik na tayo. Na tayo ng ano, pauwi na tayo ng 3C. Tayo na. Sa 3C na naman kami, pauwi na kami. May mabira pa siya nga gwapo. Mabira pa siya. Yak, magmumuni-muni lanay. Dito na kami sa amin bahay. Ating na namin galing Indang. Tras! At tapos lang namin magpa-smoke bilching.